po sila? Grabe, hindi mo na talaga ako maalala. Hello mga kanes! Welcome back to my YouTube channel kung saan ang saya at ang ganda. Naku, may kasama tayo ngayon si Feeling Maha. Very busy. Hello! Hi! Meron kaming lakad. Yes, meron kaming lakad ngayon. Birthday ni Feeling. Anto may Argente? RK? Kaso hindi kasi yun sa Kapamilya Channel. No. O Feeling RK. Ardiente. Call kami. Birthday niya. At nawawala kami. Meron ba kaming isang mga kasama kasi isa pang another ka-feeling natin mga ka-anes. Sige. Balik sa bakla. At babalik kami. Sige. See you! So mga ka-anes, tatlo na kami ngayon. Sige, Mag-hi ka-feeling, Ivana. Balik tayo. Okay. They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it. Hi, Hello! Hello mga ka-anes ko. So, nawawala pa rin kami. Oh no! Naku, Feeling RK, hindi namin alam kung saan ba ang iyong party. Sige, hanapin muna namin mga ka-anes. Nandito na kami mga ka-anes! Ayun o, sa JND. Yun nga lang, parang tapos na ang party. Parang kami na ang na-prank mga ka-anes. Feeling Carla, nasaan ka na? Naku, ikaw na lang ang inaantay namin. Pero, syempre, gutom na kami. Mauuna na kami. Kasi, matagal ka. Pero parang wala kaming madadatnan. Kasi, Third floor na mga ka-anis, ayun. Second floor. Wait lang, ipakita natin. Ay, basketball court dyan. Yang mga ka-anis, yung J&D ang pupuntahan namin. Pero parang Nagkasulihan. tahimik naman. So ayan mga ka-anes, nakaisip na kami ng prank na gagawin namin, tatawagan namin si Feeling Argente. Hindi ka bababa mag-i-scandal. At titignan natin kung kakagat siya sa prank. Magpapanggap na ex si Feeling Maha. Ayan, kasabot namin si Feeling Ivana. Yan na siya. Ako, Feeling Argente, sagutin mo ang tawag. Busy, busy. VIP ka. Dalawang beses natin i-try. Busy, baka kagawin ka man dalaw. Ito po ay rated SPG mga ka-anes. Isusubo dalaw tuya. May Naruto. Sa kini. Naku! Parang failed ang ating prank. Baka mali naman yung number, Feeling. Good afternoon. Happy birthday. Hello, thank you po. Nandito ako ngayon sa tapat ng event mo. Pwede bang sunduin mo ako? Sino po sila? Hindi mo na ba ako naaalala? Steven So? Sorry po. Baba ka na. Sino po sila? Grabe. Hindi mo na talaga ako maalala. Babe. Sino po sila? Baba ka na, babe. Pag di ka
ka bababa dito, babe. Magugulo ako dun sa event mo. Ito, pasundo na lang ko kayo. Sino po sila? Si Ivana to. Nasaan ka na? Nasaan ka na? Babe? Ayun, mga ka-anes. Ayun siya, ayun siya. Galing lang, kaway dila. Ayun na siya, mga ka-anes. Ay, hindi siya! Hindi siya! Hindi siya. Well, tingnan natin. Happy birthday! Nag-aantay sa'yo sa baba. Si Manang ni Mora yung bago. May boses man. Ano naman si Camille? It's dark here. Hindi niya inside. Surprise! Happy birthday! O diba? Kamukha niya si Ardiente. So ayan mga ka-anes, naging mukbang na ang prank. Kamusta ang iyong chicken? Piling mahal. Masarap siya. Parang it melts in the mouth. Uy, meron silang ganito. Oh. This is 125 only. Oh, ang laki. Pero huwag muna kayo uminom nito, friend, kasi magugusog na kayo. Hindi na masusulit ang libre ni Feeling Ardiente. Itusok mo na itusok. Feeling Ivana, kamusta ang iyong order? Ang iyong chicken wings only garlic. Si Ivana mahilig sa tuna ngayon sa chicken. Oo, si Ivana mahilig siyang magkamay. Tamang-tama sa iyo ito. Friend, ang laki. Sana to. Ano ba to? Saan na kasi tayo, friend? J&D. J&D located at Tapat ng Zone 7, Rizal Avenue, poblasyon. yan, sa mga nagka-crave sa mga nagka-crave sa chicken, ganyan, sa milk tea, Aldi Wings, yan, affordable lang siya mga ka-anes. Pati yung store, i-promote. Ayan, mayroon ding store mga ka-anes. So, mga makilig sa Korean noodles, kagaya ko yan. Oh. Anyway, sige, magmukbang muna tayo. Mukha lang kaming mayaman, pero siya talaga yung mayaman. Meron na siyang business. Uy, hindi dyan! Nakakatanga naman to. Oh, and then, here. Ganyan siguro. Parang. Sorry naman mga ka-anes. This is Nutella. Banana. Masarap. Hindi ko na-enjoy yung wings kasi meron akong allergy. Pero meron naman silang other options. Tapsilog and everything. Patikin na natin sa'yo. Hindi naman. Diba? Mukhang hindi wings nga lahat na Istanbul. Scam. Ito ha. Ano ba yung wings? Judger ka. Mukbang natin ginagawa namin kasi yung prank namin ay hindi masyadong epektibo. Pakita natin ang ating kinakain. Wait lang.
Pero bakit ka nagpalit? Ako nga, ako din. Nakahalo yung flavor. Wow, ang arte mo. Ang arte ni feeling mahal. Magyaman-yaman ka na rin. Pero ulitin ko, ako pag umayaman ko. Palang siya. Naku, na-track radar ang birthday boy. Ayan na, the VIP, feeling Carla. Entrance, going to my friend. Hi! Hello! Ito muna natin kanina ng gift natin. Pero nagka naman sisingin. Wala kang birthday boy. Bakit walang PSDI antod na ESP kontot mo? Siya yung pinaka-humble natin Wow. kaibigan na hindi mayabang kasi yung simple. Yung mga ganyan lang. Tawagin na natin yung lahat. Salamat sa ito. Let's sing! Happy 40th birthday! Make a wish mo. Happy 40th birthday! Ulit. 1, 2, 3, go. Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday! Hindi ko nakikita kung nakikita. May dapat Korean. May Korean ano? Diba? Kamnida! Kamnida! Make a wish, Johnson. And we believe that all your wishes will come true. Wow! Sabi na nga ba dapat maaga ka kasi? Sige na, make a wish and... Blow, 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 blow! Yay! Ang message mo sa amin. MC. Meron pa tayong pag ganito ka, Ane? Maganda dun, friend. Ayun, ang pinagkuhan mo ng baso ang EPS. Susan po ang kumuha ng baso ng may-ari. May birthday at saka rin yung supervisor. Mahingi ng baso. Oh, perfect! Masarap ba ang tubig, kuya? No issues. Original din. Regional director. Ano ang pangarap ni Johnson ngayon? Ang pangarap ko dati kasi talaga, yung alam mo yun, maka-create ka ng program para sa English, para tumasa ang English proficiency ng mga Pilipino. Kaya lang nagkaroon ako ng business, ang pangarap ko na yung mga malalaking chiller, freezer, para mas makatutulong siya sa bayan. Anong masasabi mo bilang isang batang negosyante? Ang payo ko lang sa mga nagsisimula pa na. Mas wag lang kayo manghinaan ng loob. I-test nyo yung market. Very important. Anong secret mo that at the age of 32 you have this business? Kailangan talaga may pagmamahal ka sa tao. Wow! Bakit mo naisipan tong negosyong to? Ano ang inspirasyon ng negosyo? Kasi I wanna feed people. Wow! Eh di sana nagpatanggal ng feeding program. I want to feed people. Pero alam mo, nakakamangha kasi nakikita namin na yung mga empleyado mo, I mean, it's not only hire mo dahil kailangan nila yung trabaho, pero kilala mo sila. And that is all about how you empower people. And I think this is a good start of your career, not only as a teacher, not only as a supervisor, but more than enough to show that you are really a leader. So guys, dito, let's just not forget, we have to do everything in His name. Not Ano ba yung birthday wish mo? birthday wish ko sana, yun na matapos itong pandemic na ito kasi it really affects a lot of people. So, marami na siya talaga. Marami na nag-struggle because of this. Pangilan yung cake na binigay namin?
Ano yung sinasabi mo, friend? At dyan na naman po. At dyan na naman po tapos ang episode ng My Puso. There you have it, mga ka-anes. Nandito na ako sa aming bahay. Medyo nagpa-fresh lang ng bahagya. And hopefully na-enjoy ninyo ang video na ito. And of course, pasensya na. Medyo hindi pa tayo sanay sa pag-prank. Not so successful na prank. And not so organized din na mukbang. Dahil alam nyo naman, hindi ko pa masyadong mga gamay ang mga ganyan. Pero eventually, we'll get used to it. So, dyan lang kayo mga ka-anes, ha? Stay tuned lang tayo. And thank you so much for always supporting me in this endeavor. And of course, kay Feeling Ardiente, ang aming regional supervisor. Diba? Hindi na namin siya ginala. Siyempre not namin. Pero kasi mabait siyang tao. He's our good friend. So, ayun. Happy birthday sa'yo. Sana matupad ang wish mo na mawala na ang COVID. And I know, parang yun naman talaga ang wish natin lahat na matigil na ang COVID para, diba, bumalik na lahat sa bagay. Bumalik na lahat ang mga bagay-bagay. Anes! Alright, so pag nagustuhan mo ang video na ito, please like and of course share. At saka, pag bago ka sa channel na to, don't forget to subscribe and hit that notification bell. At saka, comment ka na din ng mga ka-anes-anes natin. Anes! Thank you!